Ironman Production Center. Magdalik ka ninyo ng tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timon ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. O batas-watason kong yung kasing-kasing na nagtagong ilang dughan ng malibuto. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kami ang lawa. Kaya ko. Ang lawa ko. Ipay ko. Kasilang style. Hindi ka silagan ko ikaw. Huwag kayong tanayin naman ta. Dahil ka gusto magkita niya. Kaya kayo mo kanino. Lisod nagpapalikod ang paha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga suwilanon na matapos matag-an. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo na diligayod makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong talo. Diligayod makapanlas sa mga lama sang dumana na dilit mahimong makalimtan. What's the style? Give dalit sa Ironman Production Center. What's the style? Emergency! Emergency! Sugat! Sugat! Don't worry! Iodostrike agad! Iodostrike 10% antiseptic solution. Iodostrike pang moon emergency for the family. Povidone iodine is the generic name of Iodostrike. Iodostrike, moon emergency ng buong pamilya, ayodo natin. At nung ako'y manong ko, bago'y binoy. Itang bukog maayog, mitubog dali. Saginlan ko kamoy gala. Ang sikreto sa maayong resulta. Producer King, vitamina kompleto. Producer King, preso na ang presyo. Sure grow, sure quality. Producer King, sigurado kini. Lapis na great. Kung padago ay nagani sa baboy, producer feeds good, sure grow, sure quality. Ari, kumusta naman ka? Uy, nagpisa naman ka. Ada, isumawan yung kumari. Dagana kay kugiin ng matambal, way epekto. Grabe good. Oh, suway ning gana kong imminent vaporizing up. Oh, suway na yun. Dili na maayo ang inyong subaw. Suwayan ako. Wow, kabugnaw sa akong pamati. Mari, epektibo yun eh. Eminent, vaporizing up. Ginawa sa Ebro Pharmaceutical Laboratory. Ang Emerald Oil, Eminent Vaporizing Rub, Ruby Mail Health Tonic. Papalit diha sa 360 Pharmacy sa Mambaling, San Isidro, AS Fortuna, Lapu-Lapu, Pardo, o Labugon branches. Sa tanang Rose, Queens, Didings, Universe Pharmacy, ug tanang butika. Maukili ang pinusang sa bansa, mag-ascend sa inyong negosyo. Sa inyong bagoy manupugit ka, mas pinagiging hindi na siya sa unity. Mas magkakalig ka sa unity, unity, unity. Isang sana sa unity, unity, unity. Crow Plus Herbal Capsule and Oil are exclusively manufactured by RCDA Manufacturing Corporation, the #1 and the best multi-awarded company and herbal products. Basta LPG! Fresh gas! Basta fresh gas! LPG! Ang fresh gas masaligan. Sukat pa nitong 1997. Dili mahuktan og supply sa LPG. Kay dili sa Visayas ug Mindanao. Ito ka mga dagkong LPG import terminal ang gipanagiya sa Price Gases Incorporated. Alam mo, fresh gas LPG import naman sa Santa Cruz, Davao. Malinasag ni Sally Torrenta. Sa Buanga City. Ahoy, Iloilo. Ayaw Negros Oriental. Albuera Liti o sa Sugod, Cebu. Na mo ang pinakadako na LPG import terminal sa Timog Visayas ug Mindanao. Basta LPG. Fresh gas! Basta fresh gas. LPG! Ako si Bernie. Kinaingon,
Ang usa kay Inocente, dili ang ang sultihan sa iyang gigikanan. Mao kini nga itabot sa akong kinabuhi. No dili na ko mahimong mahikan na. Hey, Bertie! Long time no see, ha? But now see now. Joke. Kumusta naman ka, oy, Cory? Misa magpagkagwapa na akong friendship, oy. Ay, salamat sa mga pagdahil sa community, dahil. Salamat, Doc. Yung beauty, ha? So good. Misa na. Misa mo kayo mong kagwapa, di ba? Inaasa na magkaroon magpuyo, girl. Nakakapa sa amo. Natungan niyo rin sa Amerika, dahil, oy. Wow, ha? Tuosti ka nag-gilti sa kong taon. Wagid ka mausap. Saka pagil sa taong pa na classmate. Ninyo na ko. Doon ay tulog ka mga anak. Tuaran sila sa Amerika. O guy, minatuman man nag-iyaani mo, maong nga ito nga niragit ko. Uy mo ba? Ikaw pila na imong anak. Wow, kuan. Doon na di ko isa. Pero, uy, uy na, uy. Pwede kabuton sa baan na, uy. Uy na, uy. Magkatagam ang mga anak. Sakit kay tay. Day, kanang tulo na ko ka mga anak. Huwag ko, kasi yun sa batiyon ang pagpati. Kanang magpati ta. Pagkakabay naman. Kasi man niya ang tulo. Unya na ko batiyon ng sakit. Kanang mupal sa anesthesia. Maupod. Siya ka man di ay. Pero sakit sa kuya, girl. Sakit good. Sakit na sa agi sa ubirahan. Sakit pa yun after mawa ng anesthesia. Pero dyan, naana naman ko. Niabot pag tulo ang among anak tao. Ka mga tisay kasi imong mga anak sa Amerika na rin mo na ba na? Dahil, isog ang kika ang dugo sa Pinoy Naagi naliwat na ko ang ilang mga ilong. Mga Pinoy kaagnaon. Ilong. Abi ni mo, kinay mag-miss ako ni mo, girl. Kinay imong pagka-kingkay. Parang sa mo sa kumbana, day. Ako sa kalingawan sa amo, imo ang kupir ni Joker. At least, happy kasi mo kami niyoon. Oh, natural. Happy ko sa amon kami niyoon. Labi na kay buutan di kay ako na ba ng Amerikano. O ikaw, I'm sure. Happy ko sa amon kami niyoon, di ba? I'm sure happy ka kita ay sa mga kanyo, no? Nasayo ka, Cory. Naku kang sayo. May man to lang mo pagkabutang apadunin ako. Anak. May anak man tuod ni. Pero dilikikan sa bakas. Sinagop na mo ni Jolak si Jonay. Sinagop lang naman siya. Yan ang imong slippers mo, Bernio. Ay, salamat, Junwell. O sa malagkataon ka na ba? Wapa, kay gusto mong ko nga magdungan tagit ni Papa ma. Oh my God, o sa sa anak. Ba't pinagsuwag mo magkamukhaon og imo, ha? Di lang gud ma, wag man pud ko to ma. Kay nagka-snacks man pud ko. Sinan, gini mo, Junwell. Next time, dili mo na kinibuhaton, ha? Na magpaabot ka para mo papali mo nga magkadungan pagkaon. Kaya mapalas mo ka ng kalaki ni mo. Sige na, mga ulat, ha? Si Papa di ay ma. Gabi pa mo pauli kay nag-OT sila. OT? Unsa man ang OT ma? Overtime. Nag-overtime si Papa ni mo aron mudak ko ang iyang income. Unsay income ma? Ay, pasilangkin mo, Janelle. Income. Sweldo. Kasabot ko ma. Sige, muna lang tag-ip ni Papa. May nanong kaya si Janelle. Wala yung tao nga masaya din eh. Nga sinagop ka lang ng itsura, Janelle. Dili gusto nga inyong sa mga tao nga nakailan na mo mga inot. Si Jorax, yan sa kinagkaroon niyon. Sugatan ko siya.
Ligot ang ka, sakaran ta ka. Ayaw naman. Gusto ko. Nangaw namin daan dito sa office. Nagpa-deliver na lang ni. Aron sa yun. Budretso mo lang. Katong, ginigabos pa eh. Si John Rem. Kain na ito anak. Mahimo ba, Cholax? Pili mo sampito ng anak si Junlin. So may problema na na, Bernie. Anak na siya. Pili. Sinagot na lang ka ng bata. Sinagot lang nato. Bernie, kita na ang legal parents ni children. Yan na, Bernie. Ganun na imo naman sa kaini. Bila ko nilong bata, may panik ka sa simong pagpainundam na ako. Nga sinagot na lang si John Real. Di ba, dili ka gusto nga, mulay masayad nga sinagot na lang siya. Kaya iti, maguna-unas pag-isgot na, dili na to anak. Dili anak ang atong itawag kang John Real. Naglibog naman ko ni mo, Bernie. I'm sorry. I'm sorry, Cholax. Ingat ka na mamahuay na ta. Gusto naman ka ka. Tuhatog na ta. Ikaw, ha? O di ka mo saan tinakong biabutin, ha? Ganun ka rin na nagpagitan ako, ha? Nagpadala sa mundo si Bernie, Jack. Tulos sa kurat nga nakakita na ako. Kumusta naman ka? Minyan ka? Ilay imong anak? Ay, atong friendship na si Bernie. Naminyo siya. Pero, wala sila siya si Julax. Kaya watagin ka siya at ginoong nga mag-anak. What? Wala sila anak si Bernie at si Jola? Pero kita may jowa ni Bernie. Masad niya kami anak man ko na sila. Oo, may anak sila. Instant anak. Ang pinarisulti nila nga nagupong lang bata. Kaluoy kayo. Giniaan na sinahan. Kuman na yung ugso dito sa hospital nga akong ginabahuan. My God! Sinagupan di ay nila ang diingon ni Bernie nga ilang anak. This time check is brought to you by Petron Extra Unleaded. Go for the extra miles. 1, 2, 3, 4, bata, Marcel, macho, machong bata, sumali ka na, maging isa sa mga kabataan. Driver, construction worker, finance o magtataho. Ready, conforte, wala kang pagod. Ready, conforte, watak ng Marcel. Ready, conforte, macho, wala kang pagod. Ready, conforte, watak ng Marcel. 1, 2, 3, 4, watak, Marcel, macho, ready, conforte, ready, conforte, Ready, conforte, wala kang pagod. Ready, conforte, walang ayawatak na Marcel. Ready, conforte, macho, wala kang pagod. Ready, conforte, patak na Marcel. 1, 2, 3, 4, patak, Marcel, macho. Ready, conforte, lakas na di umayaw. Vitamins, minerals plus amino acids is the generic name of Revicon Forte. Sa magnolia may laman na sila. Ang mabuti ng pag-ibig o elpinan. Tama na, dahil sa magnolia. Iba sigla. Magnolia Fruit Drink at Magnolia Healthy Non-Carbonated Drinks ay mabibili sa halagang 6 pesos SRP. May D at C vitamins ito kaya iba talaga ang sigla sa Magnolia Healthy Beverages. Hello, morning. Hello, nice. Sarap ng hagod ng Hello toothbrush. Extra gentle bristles. Hello, morning. Hello, nice. Hello, smileable for life. Sa hard bristles, gas ang ngipin. Sa gentle Hello, protektado ang ngipin ko. Hello, Hello Toothbrush. Be gentle to your teeth for life. Ulit, kakitakas ko bang pulo? Awesome. Kitakas ko bang pantalon? Awesome. Sa Awesome for Sale sa Pimart Mananoy. Awesome for Sale Part 2 sa March 1 na kulong tabuno kumadawi karo Hulyo 20 hangtod 22 sa 2012. Pwede diya sa permit number 354 series of 2012. Nagpadayon og nagkarako ang mga ganti sa buhakay sa Fletcher Wine. Adunay buhakay sa Cebu, Bohol, Siquijor, Camotes, Bantayan Island, Iligan ug Cagayan de Oro. Tiguma lang ang mga label sa Fletcher Wine so at least inyong hanong address ug budaw kag mga dagkong ganti. Buhakay sa Fletcher Wine, pang kondisyon. I wanna work. Nanakas ilang bayan ni Bernard at Jonas. Sakto na kinikigana kang pataon, ingon man na wine.
Naanad ko ini sa Amerika nga kung ako mabisit ang bahay, magdago kong food at wine. Ni naman? Di ba ka amag di ayon? Ah, may doorbell. Islitan ko ka na. Hello. Hi. Nabasa na si Vernon sa Jolax? Wa sila. Nangnakaw silang doon kay dunay palitan. Kinsa man ka? Ngita man ka sa akong mama ug papa. Nagmama og papa kanila? Ah, ikaw di ang ilang adopted? Ha? Adopted? By the way, ako si Tita Kuri. Friends ko ni Bernie. Gikan ko sa Amerika. Sayang, wala sila. O sige, mabalikan ko tonight. Ug ingnalan niya sila si daddy si mami ni Maha, okay? Okay. Natawagan na ako ang ni. Nangaon na rin silang duha si Junril. Ah, nakikaw na si Janelle. Huwag yung maid, pero... Yan ka. Marami kayo, nagbulag mo pa. Matod sa mi, nabaw siya kamam sa bata. Oo, sir. Diyan mo gano'n. Ah, tingalig, nangluod si Janelle. Gawa na to, daga. Ay, gusto nga rin bata, magkamaurang luod. Wala ko siya dad, kay di suro niya itong ginagaw. Sige lang, isa sunod, ganun pa siya. Panurin ka, aron malingaw siya. Ganun ka. Ganun hihila ka man. Kaso yung problema, ha? Sabay na tabay ko lang. Sabay na. Barney. Kung sorry kayo problema. General, ilong na, ha? Ilong na. Masa ba hinungdan sa imong pagsigigilat ka? Ganun ba ka? Kaya sabay may ani din kanina og nangita na mong papa ni mo, ha? May lian din Miss Anto. Opa, nangita siya ninyo ni mama. Ingon siya. Tala siya nga, ako pa ko na inyong adopted. Unsa? Kinayangan. Kasi nga niya. Itagkuri ko na niya pa. Oh my God! Oh, people, si Cory ang musok si anak ng Junril. Naibaw na kuon siya ng adopted. Kinangutan naman ko ni Yaya. Ingon si Yaya. Kaya kana ko ng adopted nga. Nagpasabot ko na anak. Sinagop ko no. Ang sinagop, dili tinuod na anak. Tawag ko siya sa si Cory. Ayaw. Ayaw naman, Bernie. Pasabog na. All people makahimos sa inin ako. Lato. Pasensya lang, God. Pasasahin naman siya. Ay, pakita ni John niya sa ka. Magkarakapal ko na. Ma, inyo day kong sinagop. Dili day ko ninyo tinuod nga anak ni Papa Julak. Oh my God. Kalma lang, Bernie. Ako rin may kong pasabot kay John Ren, okay? John Ren, dali. Dali nung. Itanduhang magsulti. Pasabtong tigas na lang. Dali. Tapat yung papas paglingkod, okay? Bernie, may nung gawas ko na dinis kwarto. Ako na may payos ko pasabot niya. Okay. Kaya manawag ko ni Cory. Ayun lang lagi, please. Imong cellphone na lang na rin, Koy? Oh, kasama sa ni nanawag. Oh, si Bernie. Oh, siya? Ano yan dun eh? Iba na yung hobby. Oh, kaya. Hello? I hate you. Hey! Bernie, what's wrong? I hate you. Kung oras mo ikaw pa nagkahimo eh. I hate you. Sugat ka ang puto na nabak ko pa rin. Hey, wait. Masang taon ako gano'n na sabakan ako. Siya ni mo ka mga anak kasi nabak lang siya. Oh, mada ka na imong nasugat? I'm sorry. Bernie, magkita ka. Ano ang kaya manilog sa inyo? Paabot na kami, okay? Ako na kayo din eh. I'm sorry. I thought man good nga, gisulti rin yung bata nga adapted lang siya. Pero, Bernie,
Pero huwag ka magabiso na ko. Pwede ka gustong doon na lang tao sultihan ko ini. Abi ko ba tinuog mo na kong higang? Abi ko ba... Gusto na. Higo na niya na, Bernie. Ang tayo problema. Nagkasabot na si John Mills tanan. Di ba, anak? Oh, nagkasabot na ko, ma. Okay ra, sinagukunin nga ni Papa. May noon, kadunay nag-love na ko. Oy, salamat in taon, June. Abi ko ba nauna kini ang katapos sa adlaw sa among friendship ni Vernie nga dugan na naman kiampingan. Oo, Bernie, Julax. Malayo ko pa sa ilo ninyo, ha? Ako sa sorry ko kain ninyo, ha? Huwag mo sa, uy. Ito tayo yung mag-goal, mag-happy-happy ta. Huwag nga nung angay mo ta mag-happy-happy, ha? Nga naman, John Well. Kay, ako man nung birthday pa. Kumara, ako ibala sa party. Kami ba si Cory? Di ba? Cory? Ha? Brought to you by Cebuana Luilem. Pero sigurado ka, ipa Cebuana. Bukayang sa, bukayang. Kisili ang magduna. Kisili ang mugawas. Pagod na lang ako mga gaduna. Gilantan ka, Tomas. Pagpaayo una. Bukayang sa. Ipa-epektibong paracetamol kidney with fever busting power. Ipa-epektibong 120 milligrams in chewable candy flavors. Epektibo. Ayaw na ko, Nay. Ipa-epektibong kidney with fever busting power. Human ang hilana, human ang drama. Mo eskwela na rin ba ka, uma? From the makers of United Home, paracetamol is the generic name of Kidilip. If symptoms persist, consult your doctor. Class report! Gusto na pati marang kami absent si Carla o danihang midterms na! Kinahanglan ng hulamag notes! Exclusive report! Cross ni Carla ang gihulaman niya! Live in room 405! Drew? Pwede, ma. Kaya ni Carla istoryaon si Cross! Almost summer classes na lang! Kung wala na direksyon na, basig na isigudong pwede honor! Maka-wow! Tayo na lang galing na Great Soda Diolution! Protektado na! Pwede magulabog note? Oo, ikaw pa. Confident pa! Sa Rexona Diolution, up to the minute ang confident! Para sa gruping at proteksyon, mag-Rexona kada adlaw! It won't let you down! So sa Rexona sachet, tibok simana ang confident! 6 pesos lang! Available in sari-sari stores nationwide based on SRP! Exclusive! Mami ni John Lloyd tells all! Nung bata pa si John Lloyd, pangarap niya maging sundalo at pilot. Ngayong adult na siya, natupad yun. Pati lawyer, dentista, at kung ano-ano pang role sa TV at pelikula. Naman, masaya pag iba-ibang roles. Challenging. At kayang-kaya niya yon dahil ang gatas niya, pang adult na. Naman, New Bear Brand Adult Plus. High in calcium and lakas resistensya nutrients. Masarap at kayang araw-arawin. Para sa Tibay Plus, for adult. Kaya ang tibay ng baby ko. Mami, adult ka ba? Mag-Bear Brand Adult Plus na. Para may Tibay Plus for adults. Naman. Pagkakapoy, mang bugas sa mga pinggan. Ma, pinaduro pa lang ang naugasan ni mo. Ma, naluya ka ba? Dali ka bang malipong? Basin ba yaog luya ka dugo? Aron makatabang mo balik dayon ng kalagsik sa imong dugo, mag-first sulfate iron na sa United Home. Barato pa, ang pamilyang kanunay United sa pag-amuma sa nagtuwayan ng United Home. Sulfate is the generic name of first sulfate iron. If symptoms persist, consult your doctor. Anian na ang pinakakusog na herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa ka natural detoxifier. Tigwagtang sa mga toxin sa lawas. Usa ka natural remedy. Tigwagtang sa mga balatian. Unusan nutrients na mapaliton sa mga vital organs. Sulay ang G-Detox Plus Herbal Capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, ug sa ubang mga butika. Sakit nga nung wala mo nagagikan si Jonas sa pagsulti sa sakit ng kamatuuran, lato kang Jomril. Apa nakasabot ra ang bata. Oto may gala ang kaging Bernie, dinhin nga itong tulmanon. What's the style? Sakit nga kamatuuran, style. Kini nga itong sugilanon, gitalit alang sa inyong kalingawan sa RMN Production Center. Tatak, RMN. Siyaw mo to.